Paano po mag-apply? OFW po ako, Hong Kong. Widowed, 3 kids. Nalilito po ako sa requirements. So, ang response dito ni NHA ay, ma'am, please browse our page. May posted link po ng application form. Fill up nyo po yan, submit sa amin. Kami po ang mag-i-endorse sa Pag-ibig. See? Na mga qualified application. Si Pag-ibig po ang grant ng housing loan ninyo. Sa kanila din po kayo magbabayad ng monthly amortization. Estimated 12K to 15,000 monthly po. With regards naman po sa equity, si Pag-ibig din po ang mag-determine. Thank you. Hi guys, this is gineerbens and welcome back sa aking YouTube channel. So sa video ito, ang pag-uusapan po natin ay yung mga requirements na dapat nating isumite kung tayo ay interesado na mag-apply para sa pabahay ng NHA. Ito yung socialized housing program ng NHA for OFWs. Disclaimer lang po, ito ay based sa Region 11, which is, I should say na initial pa rin siya kasi yung ating mga list of documents ay hindi pa talaga exactly for OFW. So, pero kung ikaw ay taga Region 11, pwede mo na itong gamitin itong mga list of documents na to para isubmit yung application mo sa NHA office. And one more disclaimer, hindi po ako taga NHA, ako po ay OFW din at ako po din ay interesado for this program. That is why sabay-sabay po natin pag-aralan kung ito ba yung magandang program para sa ating mga OFW and makapag-avail po tayo sabay-sabay sa mga programs na ganito ng ating government. So kung pupuntahan po natin yung link na nilagay dito sa FB page ng NHA Region 11, maridirect po tayo dito sa checklist of requirements. Number 1 is duly accomplished application to purchase house and lot form. And ito ay bibigay sa atin ng taga NHA, or you can download actually dito sa itong form na ito gagamitin mo. Then number 2 is proof of income. Any of the following: employer certificate of compensation or BIR certified income tax return. So sa case natin mga OFW, if you take a look sa Pag-ibig, ang kailangan nating i-provide ay yung ating POAA standard contract, or kung meron kang bagong contract, kasi kadalasan pagdating natin dito sa bansa na pinagtatrabahoan natin is meron tayong panibagong contract. So, pwedeng gamitin yun at pwede rin yun sa standard na POAA contract as our proof of income. Then, proof of identification. Civil status, kung single ka, kailangan mo mag-submit ng birth certificate. And then, any of the two government-issued ID. At kung ikaw naman ay married, then you will provide marriage certificate or marriage contract. Then, kung separated ka, separated applicant, affidavit of separation in fact, at dalawang government-issued ID. So, ano itong mga pwedeng mga ID na dapat natin i-provide sa kanila? Pwedeng driver's license, pwedeng postal ID, pwedeng voter's ID, pwedeng passport, JSIS, SSS, PhilHealth, and Pag-ibig card or UMID card, NBI clearance or police clearance, government office ID, barangay certificate with picture, and then DSW certification for solo parent, ERC, pwede, senior citizen ID, at lastly, yung PWD ID. Yun yung at least dalawang valid ID na pwede nating i-provide sa ating pag-submit ng ating mga requirements. So if ever na ma-approve ka na sa NHA for your application, then sa checklist nila ay obviously ang nilagay dito na financial institution as partner dito sa project na ito is yung Pag-ibig. So for sure, ipo-forward tayo nito from NHA, then kung ma-okay na, forward tayo doon sa Pag-ibig. So ano naman yung mga requirements ni Pag-ibig? Upon filing of the loan application, meron kang duly accomplished housing loan application. Ang form nito ay HQP HLF-68 with recent 1x1 ID photo of borrower or co-borrower if applicable. So, take note na ang computerized generated or photocopy picture is not acceptable. So, hindi po sila tumatanggap. Like yung mga picture natin, ta soft copy, ipiprint lang natin. Hindi daw yun pwede. Dapat mag-provide daw tayo talaga ng 1x1 ID photo. Then, proof of income. Yun na yung diniscuss natin dito sa Pag-ibig website. Then, ito pa. Pwede yung certification na at least merong letterhead ng company and then signed ng employer. Or kung household ka rin daw, pwede yung gawa kayo ng certification and then signed by your employer. At the same time, ilagay yung photocopy of employer's ID or passport. Kasi nakalagay dito, CEC or Certificate of Employment and Compensation signed by employer for household staff and similarly situated employees. Supported by photocopy of employer's ID or passport. Para sa ating mga kabayan ng mga household staff, so pwede nyong gawin ay gumawa kayo ng
certification and then to be signed by your employer. At ilagay nyo yung photocopy ng ID or ikama ng inyong mga employer. Dito sa Saudi, ikama yung tawag sa mga ID ng mga local. Pwede rin itong income tax return filed with host country or government. So take note na if ever yung document is in foreign language, yung ating contract, English translation is required. In a way, ang standard contract dito is naka-Arabic. Kung nasa Saudi kayo, naka-Arabic at the same time naka-English. So wala po tayong problema dyan dahil meron mga translation na nilagay nila. So yun yung ating proof of income. Basically, yung experience ko sa aking housing ay hindi na ako naglagay ng payslip. So contract is enough. And then one valid ID with signature back-to-back of borrower and spouse, co-borrower and spouse if applicable. So, mag-provide ka lang ng ID. So, in case na mayroong mga discrepancy sa mga personal details mo, kailangan mong mag-execute ng notarized affidavit of two disinterested person para hindi na pabalik-balik yung document mo. So, mag-execute ka niyan kung yung mga document mo ay mali yung spelling at need ng insurance coverage. So, meron tayong form na download to sa Pag-ibig. Ito yung form niya. So, i-fill out nyo lang yan. That is your insurance coverage or health statement form. And then, notarized borrower's conformity. At galing din itong form nito sa Pag-ibig Fund. Then, authority to deduct. So, this is not actually applicable sa mga OFW, yung automatic na i-deduct sa salary mo. So, magbabayad ka lang as normal. For sure, that's for sure ito sa setup ng Pag-ibig. So, take note sa next natin na item. If with outstanding housing account with Pag-ibig Fund. So, kung meron kang existing, tapos gusto mong mag-avail sa NHA program, Notice of Application for a New Housing, HQP HLF 409. So, mayroon tayong form na dapat i-fill out with signature of other borrowers and existing housing account on the conforming portion of the notice signifying their consent and awareness of the policies and availment of multiple housing in Pag-ibig Fund. So, kailangan mo kung meron kang existing na housing loan, so kailangan mong i-fill out itong form na ito. So, before we proceed with our discussion, if you learned something from this video, please do consider subscribing my channel. I-tap mo yung notification bell para every time na meron tayo mga bagong update or bagong upload, ma-notify po kayo. So, let's proceed now sa ating discussion. In case there is an attorney, in fact, kailangan mo mag-execute ng SPA of the borrowers and spouse, one original copy and one photocopy. So, in case sa ating mga OFW andito tayo sa ibang bansa, need talaga natin itong SPA. So, punta lang kayo sa embassy at kukuha kayo ng SPA. So, doon tayo sa embassy kumuha ng dokumento na yun. And then, deed of conditional sale between Pag-ibig Fund and borrower. 7 copies. So, meron siyang HQP HLF 162- or 163. So, sa Pag-ibig na ito, 7 copies daw yung ating i-provide nito. Si Pag-ibig yung magbigay nito sa deed of conditional sale. Then after sa Pag-ibig, pag okay na rin yung sa Pag-ibig, syempre ma-release na yung loan mo. So release of loan. So i-prepare mo itong mga security documents na ito. Pero basically itong mga document na to ay pag ma-approve na yung housing loan mo ay downloadable na lang to. I-provide na lang yung link sa'yo ng Pag-ibig. Deed of conditional sale, which is yun yung ating nagawa yung pag-submit pa natin. And then duly notarized promissory note, ito ay madadownload mo rin. I-download mo na rin to pag once na ma-approve na yung housing mo, i-sign mo na lang yan. And then sign of disclosure statement on transaction of conformity of the borrower. Then sa Pag-ibig Fund din to makukuha or ma-download na rin to. Sign of notice of approval with conformity of the borrower. So, original copy, 1 copy, and then 2 copies sa photocopies. So, ito po ay kadalasan itong mga form na ito, tulad ng yung sa Pag-ibig ko ay ida-download mo na lang po ito. Dahil i-notify ka na lang ni Pag-ibig na approve na yung loan mo, tapos i-sign mo yung mga notice of approval, yung mga duly notarized promissory note, and then i-submit mo balik doon sa Pag-ibig. Pero, downloadable na lang po yan. So basically guys, yun lang yung ating dapat ma-provide sa NHA as well as sa Pag-ibig, yung mga dokumento na yun. Yun yung mga kailangan natin para i-submit para successfully or maka-avail tayo nitong project or socialized housing project or program ng NHA para sa mga OFW.
Pero alam nyo guys, if you go through sa Facebook page ng Region 11 sa NHA, binasa ko kasi yung mga comment doon. Ma-surprise ka din sa ano kasi 'di ba sabi nila 200, 400, 600 or 800 lang yung monthly na amortization mo sa housing na yan. Dahil socialized housing din naman. Base doon sa shinare ko dati na information, yung socialized housing is only 400,000 yung cost ng bahay. So, paano po mag-apply? OFW po ako, Hong Kong. Widowed 3 kids, nalilito po ako sa requirements. Kailangan po mag-loan sa Pag-ibig Fund. Ito nga, kaya diniscuss ko rin yung requirements for NHA tsaka yung sa Pag-ibig. So, ang response dito ni NHA ay, ma'am, please browse our page. May posted link po ng application form. Fill up nyo po yan, submit sa amin. Kami po ang mag-i-endorse sa Pag-ibig. See? Na mga qualified application. Si Pag-ibig po ang grant ng housing loan ninyo. Sa kanila din po kayo magbabayad ng monthly amortization. Estimated 12K to 15,000 monthly po. With regards naman po sa equity, si Pag-ibig din po ang mag-determine. Thank you. Meron pa ditong isang nag-comment, magkano monthly for 30 years? And then reply ng NHA, 12K to 15K. Then merong nag-response. More or less 5 million ang value. Yan ba ang sinasabi nyo murang pabahay? Ginagawa nyo lang tanga ang taong bayan. Tigilan nyo yung puro papugi points nyo. Bandang huli, kayo pa rin ang panalo pag di nakabayad ng monthly dahil isisequester nyo ang unit. Ang 12 to 15K ay di kaya ng maraming OFW. That's true. Lalo yung mga house workers or ordinary skilled OFW. Tama po. Maging makatotohanan naman kayo nasaan yung 200 to 600 per month na murang pabahay daw na pinirmahan noong nakaraang June 7 between Dole, OWA at NHA. Ano yung kalokohan lang? Paasa lang ng mga gustong magkabahay dahil ba malapit ng eleksyon at kailangan magpapugi ng taong bayan sa taong bayan? Puro lang kayo publicity to make people believe for nothing. Lokohan nyo ang lilang. Lokohan nyo, mga lilang nyo. So, yun po yung sabi ng ating kabayan. And that's true kasi yun nababasa natin 200, 400, 600, 800 daw yung monthly amortization. Pero ito ngayon, may mga na-reveal na 12K to 15K. Actually, malaki din to kasi yung housing ko is hindi nga umabot ng 10K. Tapos ito 12K socialized. Sinabi pa nilang socialized. Social pala yung social pala yung housing. So for now guys, ayan po muna yung update natin at mag-antay tayo ng mga latest information kung meron man para sa itong mga pabahay ng NHA at for sure itatakal ko po ito sa aking channel. So if you're interested para magkaroon ng mga updates sa mga ganitong usapin, please do consider subscribing my channel. Itap po na rin yung notification bell para ma-update ka na every time na meron tayong update, especially sa usaping NHA housing program para sa ating mga OFW. So, I guess that's it for this vlog and I hope na you learned something out from this video. So, I guess that's it and have a great day mga kabayan. God bless us all. Watch me through the